Breakfast, Jollibee syempre. Ito kaka-check out lang namin sa Tagbilaran, touristin. So ngayon punta naman kami ng Bohol. Kami mag-stay for our last night dito sa Bohol. More than 30 minutes na kami nag-aantay dito. Nakakainit na. Tagal ng bus. Ako'y lawas! May dumaan na bus, puno na. So doon kami sa padating na bus. Ito yung Southern Star Bus. Ito yung sinasakyan namin. Thank God, may dumating din. Okay, dito na ako sa room.